namin lahat ng gustong tumunghay o tunghayan ang event ng Kinder. So, ngayon, may katanungan lamang po ako. So, ano nga ulit ang sineselebrate natin ngayon? And so, sineselebrate natin ang United Nations Day. Ang United Nations Day po ay ginaganap talaga o sineselebrate dito sa Pilipinas sa buwan ng Oktubre. October 24 to be specific po. Kaya lamang dahil sa maraming disruption sa klase, nagkaroon ng di inaasahang mga pangyayari tulad ng panahon, sama ng panahon, hindi po natuloy o hindi natin na isagawa noong buwan ng Oktubre. Kaya gagawin natin siya ngayon. Pwede pa naman kahit late. So, ngayon, binibilang ko yung mga flag na narito. So, lampas silang 50. Nung kaunting kaalaman lamang po, nung in-install o yung tinatag po yung United Nations, meron lamang 51 na country kasali. 51 lang, makikita nyo ngayon, ang dami na. So sa kasalukuyan po, doon pala sa 51 na country nagsimula ng UN, kasali po doon ang Pilipinas. So pioneer po tayo. Kasali tayo doon sa pinakaunang nag-install ng United Nation. Tapos ngayon po, sa kasalukuyan, meron ng 193 states o member ng United Nations na kasabay nating nagsiselebrate ng ganitong event. At ngayong taon po pala, ang napagkasunduan o ang napag-usapang tema, so okay, thank you po mga ate. Tugaw na po sa dating indong pwesto. Uday mo na mag-log sa classroom, taday pa po tapos ang program. Okay, meron po mag-intermission sa klase naman siya. See? Alright. Masaram. Hello. Mangkulay ka na. Anong grade mo na, Bay? Anong grade? Grade 4. Hi ka. Hi. Okay, palakpakan naman po ang
Ay kasi magkaklase ka mo. Magkaklase. Hello ka mo, hello. Hello. Arigato. Ay. Gimana kita bulog ang bangs mo? Ay, baba. Okay na? O si mga intermission po, pagka-ready po kang sa Indong Music.